Hello, what's up mga kaaso? Isa bang magpalang hapon po sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa poblasyon Tampabian, Pangasinan upang mag-shoot tayo ng French Bulldog. Yun, napakapoging French Bulldog to mga kaaso. Tingnan nyo po, maskless lilac. Yun ang ganda, lilac intan po ito mga kaaso. Ayun o, shoutout pala sa aking kasama, sa aking assistant, si Michael Dutong. Ayun, ang may-ari po ng mga kaaso ay si Sir Carlo Meneses. Yun know, taga Sampabian po sila mga master. Dinayo si Sir Carlo dito sa Sampabian, Pangasinan. Nagmula pa sila sa Abra. Yun know, taga Bangged Abra po yung may-ari ng dam. Napakalayo po. Ayan pala si Sir Carlo. Yun ang mga gustong magpa-stud dyan ng maskless lilac intan. Ayun, comment lang nyo kayo kay Sir Carlo or comment down below na rin para masabi ko kay Sir Carlo. Maraming salamat po. Please follow for more videos. Maraming salamat. Bye-bye.